Yan ah. Merry Christmas na dito sa MC City. So, we're with, kasama natin si Maui ngayon of MC City Cainta. So, siya yung sales agent natin nung kumuha tayo ng dalawang Z650. So, siya yung nag-asikaso. So, while we're here and waiting for our bike, for our first PMS, mag-quick walk around na rin tayo. Okay, so, Maui, medyo naka-curious ako dito. Medyo napapatingin ako ng scooter lately. So, this is the new colorway of the Honda Genio, no? Yes po. May Magkano yan? din po tayong vintage white. Vintage white. Yes. So, rare din yung colorway na yun. Yes. So, magkano ba ang SRP ni Genio? Nasa ano po? 88 po. 88? Sure ka? Final price na yun. So, para short na si Maui. Pero trip ko tong ano eh. Trip ko tong Genio eh. Ganda ng pulo. Ganda ng pulo. So, para hindi tayo palaging nakabigi. Hirap din na lagi nakabigi. Mga kargahin natin. Hindi tayo makapag-haul ng gamit. And ayan din yung mga ibang available bikes ngayon dito. So, mamaya ay yung bagong kulay. Mamaya pakita natin. Ito. Ano ba? And you're back. So, magkano si Genio? 72,900. All in na yan. All in. Okay, so Honda Genio, ito yung blazing red nila. And ano pa, nakita ko may bagong kulay tayo ng ano, Z650. Pakita mo nga. Pakita mo nga. So mukha na siyang Z9, no? So ito na yung 2022 price. Yes po. So magkano na siya? Nasa 415 po siya. 415. Yes. Okay, so since medyo kamukha niya si Z900, may stock ka na ba ng Z900 dyan? Wala po. Wala pa din. Meron po kaming dumating isa, pero may Sold na agad. Oh, okay, sige lang. So of course, yan, yung Z900 RS, yung vintage nila. And 614 yan, di ba? O 641? Yung Z900 RS, yes. Ito. 641. So 641, hindi pa rin naka-sale. Hindi pa din. Okay, so buka dyan. Ayan pa. Z650 RS. So bago din yan. So magkano ang SRP? 461. Tama ba ako? 469 po. 469. Oh, abono pa ako ng 8,000. Okay, so ito naka-promo ba? Hindi. Hindi rin po. 415? Ninja 650? 431? 500. Okay, sige. And ito reserve na Ninja 400 ba to? 650? Yes po. Ano, 600? Ay, Ninja 4 po. 400. Okay, so another 650. Ito pala yung price. Ito pala yung price niya. Sorry. 433,500. Naku, Maui, mag-aabono tayong dalawa. So ito, naka-promo din si W800. 557. Plus 20 pa. Plus 20. So, of course, our e-bikes. Number 1, Royal Enfield. Naka-promo ba sa inyo si Royal Enfield? Hindi Regular po, price. Dating kasi siya. So magkano na si Orange Crush? Ayan o. Si Orange Crush natin. Titignan natin kung memorize ba talaga ni Maui yung price list niya. Ano po yan, sir? 383,000. 383. So tumaas nga. Yes po. Totoo ang chismis, tumaas, no? Yes. So from 372, To 383. naging 383 na. Okay. So may mga... Ang pinanayan natin, sir, nasa 323,000. 323. Okay. Then ito rin po sa... Ito yung ano, custom eh. 390. So lumit yung difference niya. Okay. Well anyway, so andito naman si Maui to assist you. So kung wala man bikes wala dito yung bike na hinahanap nyo, pwede naman siya mag-order sa ibang branch. Yes, Tama? Hahanapan po namin. Hanapan kayo ni Maui. So yan lang yung quick key update and roam around natin dito sa MC City. Tapos na yung motor ko, nakita ko na lumabas. Okay, so Maui, maraming salamat. Once again, this is your boy, Mr. Kalangan. And Maui, now signing off. Ciao. Thank you po. Mabush. It's been 12 days, I think I'm thinking straight.